Welcome to Lesson 2, Extending Mendelian Genetics. Okay, so inheritance patterns are often more complex than predicted by the simple Mendelian genetics, which we discussed in Lesson 1. Why? Number 1, because multiple gene or multiple alleles may control a single gene, and some phenotypes has multiple genes controlling it. But you have to remember that the basic principles of segregation and independent assortment still applies even to more complex pattern of inheritance. So, mag-govern pa rin, babalik pa rin tayo doon sa Mendel's independent assortment and segregation. Okay, non-Mendelian genetics for a single gene, dito muna tayo, no? Inheritance characters by single gene may deviate from simple Mendelian patterns because of following situation. Okay, some characters, no, merong mga alleles that are not completely dominant or recessive. Some characters, yung kanilang heterozygotes, ay nandoon sa gitna ng character ni dominant at recessive kasi hindi completely nako-cover ni dominant trait yung character ni recessive. Meron din mga character na merong maraming genes o nung genes ay merong mga more than 2 or more alleles. At meron din naman mga genes na nagpuproduce sila ng tinatawag natin multiple phenotypes or iba't ibang klase ng characters in between of the recessive and the dominant trait. Okay, discuss muna natin ang degrees of dominance. Meron tayong 3 degrees of dominance. We have the complete dominance, incomplete dominance, and codominance. For the complete dominance, ito yung type of dominance na diniscuss natin dun sa ating lesson 1. Kung saan yung ating heterozygotes o yung ating heterozygous na mga organisms ay ang kanyang character or ang kanyang phenotype ay ang phenotype ng ating dominant allele. So, magkamukha ang heterozygotes at ang ating homozygous dominant. For incomplete dominance, ito yung hindi totally namamas ni dominant trait si recessive. So, in between yung ating F1 hybrids doon sa character ng ating dominant and recessive trait. For codominance naman, ito yung mga organism, yung kanyang heterozygotes or yung meron siyang more than 2 or more na dominants na na-express equally. Okay, first punta tayo sa incomplete dominance. Sa incomplete dominance, ang definition nito is the phenotype of the heterozygotes is intermediate between the homozygotes. So, example ay nung sa snapdragon flower. Sa snapdragon flower, ang ating true breeding or nung ating homozygous recessive, dominant ay deep red ang color. For our recessive ay yung white. Okay? So kung bibigyan natin ito ng symbol, ito ay big R. So, dahil ito ay homozygous, double big R. Tapos ito naman ay ating recessive, kaya double small r. Pag ito, sa F1 generation, pag nag-breed tayo ng red tsaka ng white, lahat ng progeny nito ay magiging pink. Okay? Pag yung mga pink na F1 ay binreed natin to produce the F2 generation, it will produce 1:2:1 pink. No? So, same with the genotype na 1:2:1. So, natatandaan ba natin na ang ating ratio ng ating 1:2:1 ng ating genotypes. So, yung ating genotype tsaka yung ating phenotype ay same ng ratio. Okay? Okay, so expression of both alleles, no? Pag halimbawa nasa iyo yung double dominant traits, will give you
the deep red color. The deep red color. Okay? Pero expression of two recessive, kasi nung two recessive alleles natin ay, yung recessive allele natin ay no pigment. Kaya ito ay magbibigay ng no color phenotype. Pero, sa pink snapdragon, no, ito ay heterozygote. So, meron ka lang one red allele that is not enough yung kanyang pigment na puproduce to make deep red. Kaya, ang nangyayari lang dito ay pink. Kasi, ang pink ay hindi masyadong deep na red, no? Kaya nga siya pink. Okay? Alright, kung titingnan natin kung igagawin natin siyang, sa Punnett square, usually, pag sa incomplete dominance, no, ang ginagamit nating symbol ay yung color or yung character, tapos yung kanyang allele na dala-dala. So, sa color, dalawang klase ng color tayo, di ba? Dalawang klase ng allele lang. The red allele, and the white allele. Okay? So, ito sa ating true breeding parents, etong ating parent na red will only produce one type of gamete, which is the C with the big R, and the white will produce a gamete na C with W. So, pag ito ay nag-combine, it will produce pink. So, pag meron kayo nakitang ganito, pink ito. And it will produce two types of gametes. C with the R and C with the W. Kaya, dalawang klase ng gamete dito. Okay? So, pag ito ay nag-cross, lahat ng merong R na double will produce red. Lahat na magpuproduce ng with W only is white. Combination ay pink kasi hindi enough yung kanilang pigment. I choose colorful. And I choose colorful again. Okay. Sorry. Hindi ko na ulitin, ha. Hayaan na natin yan. Entertainment nyo yan. Okay. Next. Codominance and multiple alleles. So, dito, pag sinabi natin codominance, two non-identical alleles of a pair express two different phenotype in heterozygote. So, pareho silang nag-express. Example natin dito ay yung blood grouping yung sa blood grouping. Sa blood grouping natin ay nakokontrol siya ng tatlong klase ng allele. The A, the B, and the small I. So, meron tayong dominant, dalawang dominant, at isang recessive. Okay? So, etong big I with A, produces a protein na tinatawag natin na A protein. Yung sa B ay B protein. Okay, etong small I ay wala siyang pinoproduce na protein A or B. Okay, kaya sa blood type O, kaya siya O, no? Zero yan, actually. So, walang A or B. Kaya ang genotype niyan ay dalawang small letter I. Sa blood type A naman, ito ay pwede kang 2 big A or combination ng A and a small I. Pareho pa rin yan kasi magpuproduce ng A protein. For blood type B, no, pwede siyang magko-code niyan ay pwede ang genotype na both B na genotype or combination ng big B at small I. Or nung big I na may B at nung small I. Sa AB naman, ang genotype niyan ay yung merong isang A at isang B. At itong A and B na to ay codominant with each other. Kaya nga sila AB kasi pareho silang na-express. Okay? Tingnan natin sa ating graph. Anong itsura niyan? Ito ng ating carbohydrate or ng protein natin, no?
Sorry, carbohydrate pala yan. So, carbohydrate A, and carbohydrate B. Pag meron tayong phenotype na A. Okay? So, ito nung genotype na pwedeng mag-code dyan. Ito yung B, ito nung genotype na pwedeng mag-code dyan. Pag AB, ang ibig sabihin, doon sa iyong blood ay both merong A at merong B. Okay? Sa blood type O, kung mapapansin nyo dito, wala siyang carbohydrate A or carbohydrate B. So, tingnan natin, no? Sa extend natin ang ating discussion dito sa blood para na rin ma-discuss agad ito. Sa blood type A ay meron tong anti-B kasi yung B ay foreign sa kanya kasi wala sa system ni A ang B. Okay? So, foreign sa kanya ang B kaya meron siyang anti-B. Okay? So, kung mapapansin nyo, lahat ng blood type na merong B, pag inihalo kay A, ay nagko-coagulate. Kaya hindi siya pwedeng salinan ng blood type na merong any B carbohydrate. Okay, so pwedeng i-donate kay A ay blood type O or blood type A. Kay blood type B, meron naman siyang anti-A kasi foreign naman sa kanya ng A carbohydrate kasi hindi na nature magkaroon ng blood type ng A carbohydrate. So magko-coagulate siya sa anything na merong A. So pwede lang siyang salinan ng O at ng B. Okay? For AB, dahil nature niya na merong A and B, wala siyang antibodies for A or B. Kaya pwede siyang tumanggap ng kahit anong blood type. Kaya nga ang AB ay tinatawag nating universal recipient of blood. Okay? For blood type O, sa blood type O naman, dahil wala siyang A at wala siyang B, mayroon siyang anti-A at anti-B. Okay? So, ang pwede niya lang tanggapin ay yung O. Kasi yung A, AB, tsaka nung A, B, and AB ay hindi niya pwedeng tanggapin. Magkukoagulate yan. So, mapapansin niyo dito, lahat ng blood type ay pwedeng tumanggap ng blood type O. Kaya ang O ay tinatawag nating universal donor at ang AB ay universal recipient. Okay? Alright. So, kaya nga tinatawag natin codominance si blood type AB kasi na-express si A and B equally dun sa blood. Pag ikaw ay merong IA and IB. Ganito. Okay? Okay. Punta naman tayo sa hierarchy of dominance. When we say hierarchy of dominance, ito ay nangyari pag more than 3 alleles ang nagkocontrol sa character. Merong napaprioritize na character. Okay? So, for example, nandun ito sa inyong learning guide. Ito, no? So, dito sa type ng organism na ito, merong na-observe na 4 na colors. Okay? The brown, the black tip white fur, the black fur with black paws, nose, ears, and tail, at nung dati natawag na white fur. So, meron wild type, chinchilla, Himalayan, and albino. So, ang ibig sabihin dito, no, just to explain, yung pinakamadaming phenotype, yun ang piniplace natin as wild type. Binibigyan natin ito ng symbol na plus or nung big letter. Pwedeng plus or big letter. So, dito, ang pinaka-common ay yung nung brown, kaya ito nung tinatawag natin wild type. So, itong bibigyan natin ng character na big C. Okay? Tapos, yung pinaka-least naman na common sa kanila or nung walang color sa kanila ay yung albino, kaya ito nung small c. Now, between the two intermediate phenotype, ang napaprioritize, meron dito napaprioritize. Pero bigyan natin ito ng symbol. Ito ay small c with CH, yung chinchilla. Ito ay small c with H for Himalayans. Now, sa hierarchy of dominance, yung brown ang napaprioritize over chinchilla, and then chinchilla over Himalayan,
and Himalayan over albino. So, pag meron kang big C, for example, anong color, magiging color ito? Big C, small c. Dahil ito ay dominant over the small c, ito ay magiging brown. Okay? For example, small c na chinchilla and small c. So, this is chinchilla. Chinchilla. Okay? For example naman, ito ay chinchilla and Himalayan. It will be chinchilla pa rin. Kasi yung hierarchy natin. So, kung ito naman, kung magkakaroon naman tayo ng example ay brown and Himalayan, brown pa rin ang mag-express. Kasi yun ang hierarchy of dominance natin dito. Okay? Okay. Ano nung pwede nating malaman tungkol sa relationship ng dominance and phenotype? A dominant allele does not subdue a recessive allele. So, hindi ibig sabihin na pag merong dominant, tatabunan niya or pipigilan niyang ma-express si recessive allele. Hindi ganon. Ang nangyayari lang dito ay variation lang siya ng, ang allele kasi ay simple variation in genes nucleotide. For any character, dominance and recessiveness relationship depend on the level at which you examine the phenotype. Okay, so paano ito? For example, nung Tay-Sachs disease. Ang Tay-Sachs disease is a fatal disease na nagpuproduce siya ng dysfunctional enzyme na nag-accumulate ng lipid sa brain. So, at organismal level, pag ikaw ay heterozygous sa Tay-Sachs disease, ikaw ay recessive. Kasi normal ang iyong magiging function. Pero at biochemical level, this is incomplete dominance. Bakit? Kasi nagpuproduce ka pa rin ng dysfunctional enzyme. Pero konti lang, compare doon sa homozygous dominant na Tay-Sachs na sobrang dami. So, incomplete dominance ito. At molecular level, this is codominant kasi pareho silang na-express equally. Now, balik tayo, no? Sa biochemical level, nagpuproduce ka pa rin ng dysfunctional enzyme. Kaya ito ay incomplete dominance. Pero at organismal level, recessive ito kasi hindi enough yung dysfunctional enzyme na ipuproduce ng isang heterozygous para mag-cause ng disease. Para maramdaman ng organism ng sakit. Okay? Okay, punta tayo ngayon sa pleiotropy. Ang pleiotropy, ang ibig sabihin nito, yung genes can have multiple effects. So, meron, for example, magkaroon ka ng mutation sa gene sa connective tissue. It can affect several phenotype. Yung sa lens ng eyes mo, sa heart muscles mo, sa limbs, sa skin, and sa muscle. Okay? So, one gene, multiple characters. Now, extending Mendelian for 2 or more genes kasi meron tayong mga characters na 2 or more genes ang nagkocontrol. Okay, example nito ay yung sa epistasis. Sa epistasis, ito ng interaction of genes. So, ibig sabihin, kahit nandoon yung nagko-code ng character, mayroong isang allele na nagko-control dun sa pag-express ng character. Ang pinakamagandang example dito ay yung color ng Labrador. Sa Labrador kasi meron 3 color kayo mapapansin. The yellow type, yung pinakamaputi. The brown type, and the black type. Merong dalawang alleles na nagko-control sa color ng Labrador. The pigment allele and the pigment deposition allele. Sa pigment allele, dalawang klase lang ang pigments ng Labrador, the black and the brown. Ang black ang dominant over the brown. Pero meron tayong deposition, lagyan natin ng symbol na E. Turn on for big E and turn off for small e. Ito tayo sa color. Sa black, dapat of course ay meron kang big letter B. It's either
homozygous or heterozygous. Pero, kailangan mo rin ng big letter E, homozygous or heterozygous, para ma-deposit yung black pigment na yan or ma-express ng black pigment na yan. Sa brown, dapat small b na 2 at dapat meron kang deposition din ng pigment para ma-express ng brown. Now, for the yellow type, kahit ano ang big B man yan or small b man yan, no? Yung pag wala kang big E, hindi madideposit ng color, so ang mangyayari ay ito ay magiging yellow. Okay? So, kung halimbawa ikaw ay mag-breed ng 2 black na Labrador na parehong heterozygote for the pigment and the deposition of pigment, magkakaroon ka ng wide array of color ng Labrador, which is in the ratio of 9 black, 3 browns, 2 for yellow Labrador. Okay? Okay, polygenic inheritance. Ito naman ang inheritance kung saan quantitative character are those that vary in population along continuum. So, ibig sabihin, additive effect ito ng 2 or more gene in a single phenotype. So, ibig sabihin, additive effect. Mas maraming mapunta sa yung allele, mas matataas yung degree ng expression ng phenotype. For example, sa skin color. Sa skin color, no, for example, mas marami yung pigment allele na mapunta sa iyo, mas darker yung skin color. Mas less yung pigment na mapunta sa iyo, yung allele pigment for you, mas lighter yung color. And so on and so forth. Okay? Ganon din sa height. Ganon din sa eye color. Sa eye color kasi ay kung ano yung yung allele for the color of the eye, mas maraming allele na mapunta sa yung dominant, your eyes will be dark brown. Tapos, palight ng palight, ang light blue color siya yung walang dominant allele. Okay? Okay. So, aside from the genotype, pwede rin magkaroon ng effect yung ating environment. For example, yung hydrangea flower, no? Pwede itong maging blue, pwede itong maging pink. Depende doon sa type ng soil kung saan siya nakatira. Ganon din actually kahit sa twins or sa magkakapatid. Depende sa environment na kanyang lalakihan. For example, no, magkahiwalay silang pinalaki. Isang sa mayaman, isang sa medyo mahirap. Of course, yung mayaman mas magiging healthy, yung medyo mahirap, siyempre, magkukulang ng konting nutrition. Siguro, pwede rin siyang magtrabaho sa bukid or sa ilalim ng araw. So, mag-iiba ng kanilang color, mag-iiba yung kanilang tsura ng hair, texture ng kanilang hair. Of course, kasi magkaiba ng kanilang health at ng kanilang condition. Okay, so, type 1, mayroong mga characters na nag-i-effect yung Mendelian genetics. For example, multiple alleles, incomplete dominance, so on and so forth. Lahat ito ay nag-affect ang Mendelian phenotypes. However, merong mga instances na hindi pwedeng mag-apply ang Mendel phenotypes. Ano yon? Example, yung mitochondrial inheritance. Kasi ng mitochondria ay solely inherited lang sa mother. At meron yung mga genes na tightly linked, no, na namamana sila. Or kahit sila mag-crossing over dahil magkadikit sila sa chromosome na papas sila na magkasama. And also linkage disequilibrium. Okay?